welcome back to my YouTube channel. So this is me again, Joy, and welcome back to another video. So for today's video guys, yan, ang bilis ko magsalita kasi excited na akong i-share sa inyo and gawin tong makeup look na to guys. So ayan, nakikita nyo naman yung title ko kung ano yung gagawin kong makeup look for today. Dahil nga matagal na rin ako hindi nakapag-upload. Almost 2 months na rin ako hindi nakapag-vlog ng makeup. So this is the time para mag-makeup ulit. And excited na ako guys, share sa inyo yung gagawin kong makeup look. So, excited na ba kayo? Ako excited na ako. Basta ako excited na ako ngayon. And, ayun. Ang gagawin ko guys na makeup look ngayon is yung Mala Foxy Eyes guys. Yung umuusong, parang, hilig ko kasi uso siya kasi yun yung mga nakikita more on ko sa mga Instagram makeup looks, ganyan. So, itatry natin siya ngayong, itatry ko pala, hindi pala ko. So, itatry ko tong makeup look na to guys. And I try my best na magawa yung Mala Foxy Eyes talaga. So, to guys, ipapakita ko sa inyo yung mga new brushes ko. Kasi kung nakita niyo yung my day ko, ayun, ninay-day ko yung mga brushes ko. Yung new brushes, yan. Ito. Actually, tatlong klase siya. So, ito yung marble, tapos yung white, and yan yung mga malalaking brushes nito. So, parang as in, matagal ko pinangarap magkaroon ng ganito guys. Ito. Kasi ito guys yung mga ibang brushes ko. Ayan. So, itatry natin itong mga brushes na to guys sa makeup look na to. Ito yung mga gagamitin kong brushes para sa makeup ko. And syempre, bago ko pala to, i-flex ko lang itong nagbigay sa akin ng mga managed makeup brushes. So, parang super saktong-sakto guys. Kasi yung nabili ko sa Shopee ng mga brushes is more on mga blush on talaga. Wala pang masyadong. Siguro ito lang yung mga brushes. Basta yung eye brushes niya is mga nasa 10 lang. And hindi siya pa totally kompleto. Pero ito guys, sobrang shoutout sa'yo Hazel Rosales kung nanonood ka man. Thank you for this brushes. Salamat dito. Sobrang nagustuhan ko talaga to as in. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makamove on sa mga brushes na yan. So, anyway, guys, yun lang naman yung gusto ko ipakita. And, ayan, simulan ko na tong makeup look na to, guys. Kung gusto nyo makita ang aking pinaka-final look kung paano ko gagawin tong pinaka-makeup look natin for today, just keep on watching. Okay, guys, simulan ko na tong aking makeup look. So, for my first na lalagay sa aking mukha. So, maglalagay lang ako ulit ng moisturizer. So, matagal ko na itong hindi nagagamit. Kasi guys, yung kaya hindi ako masyado nakakapag-upload ng mga video kasi nga is, busy ako sa work. Ayun, and wala na ako masyadong time makapag-video. Kaya, ayun, dahil ngayon may time naman ako makapag-video. Ayan, nag-video na ako ngayon. So, yung nagamit my makeup or foundation guys na gagamitin ko ngayon is ito lang bibihulin ko. Kunti lang sa aking kamay. So, ganyan lang kadami. Tapos, gagamit lang din ako ng brushes guys. Ang gagamitin ko is ito. Itong brushes na to. Tapos, lalagay ko lang sa aking mukha. Ito lang siya ng very light. Lang itong sponge ko. Para lang mas mapares yung foundation sa mukha ko. Tsaka, parami pag gano'n. Hindi, feeling ko kasi guys, pag gano'n, yung mga makeup, may mga technique kasi ako sa pag-makeup ko. So, yan. Nasa inyo yan, gusto nyo akong gayahin o hindi. Yan. So, ayan, tapos na ako sa aking base makeup. So, maglalagay lang ako ng konting concealer sa aking under eye kasi, ayan, pinaghirapan ko naman tong aking box dito. Okay na yan. Lalagay lang ako. Iba-blend ko lang to guys and magbabalik ako. Tapos ko nang iset yung ating concealer. So, gamit lang kayo ng mga concealer nyo dyan. And, next na gagawin ko guys is maglalagay na ako ng foundation. Ng loose powder para ganun. So, yung ginagamit kong aking loose powder ngayon kasi wala pa akong mga loose powder ngayon. So, ayan. Ito muna yung gagamitin ko, yung tender care na to. So, ayan. Naglagay lang ako dito sa lalagyan para iset yung ating foundation.
gagawin? Nakalimutan ko palang iset yung aking tatry ko itong anong tawag dito? Kasi yung lalagay lang ito. Nakalimutan ko na maglagay nito kanina. Ayan, para hindi siya masyadong sagabal sa aking face. Ayan, medyo sinome in ko na lang siya para yun, makita nyo guys kung paano yung gagawin ko sa aking makeup look. So, for today's makeup na kilay ko guys, is hindi siya yung sobrang, alam mo yung sobrang pakak or only kasi parang gagawin ko yung parang browsy lang. So, dahil ayan, napapansin nyo naman parang medyo, ayan, parang sabog na yung kilay ko. Ang gagawin ko, mas sasabugin ko pa siya. Yes. So, ayan. Ang gagamitin ko guys, maglalagay ako ng mascara sa aking kilay. Ayun. Technique ko to guys para parang mas medyo kumapal pa yung kilay ko. And sa paglalagay guys ng tawag dito, ng mascara, dapat medyo smooth lang. Wag yung sobrang, yung madiin kasi kakalat talaga to sa sa inyong kilay. So, mapansin nyo ba yung pagkakaiba ng aking kilay? So, yan. Parang mas lalo naging dark yung hair ng aking kilay. So, yan. Ganun lang guys yung ginagawa ko para parang, ayun, minsan hindi na ako nagkikilay. Hindi na lang ginagawa ko para parang magmukha siyang makapal. Yung buhok-buhok dyan. Tapos, saka lang natin siya, yun, papahidan ng eyebrow. Ganyan. Yan. Tapos, maglalagay lang ako ng onting powder dyan. So, gagamitin ko tong aking Kylie na makeup na powder na tawag doon, ano ba yan? Nalilin ako. So, gagamit lang ako guys ng brush. So, gagamitin ko tong marble na parang yun, pang kilay. Ano lang ako. Maglalagay lang ako ng onti guys. Sasabog ko lang siya. Pansin nyo na ba guys yung pagkakaiba? So, hindi siya ganun talagang perfect kasi nga, yun yung ating ina-achieve. So, ganun lang yung ginawa ko gagawin ko sa kilay ko for this makeup look guys. And ayun, mag-focus na tayo sa ating, ayun, eye makeup na tayo. So, for this makeup look guys, for this makeup look lagi. So, kukuha lang ako, gagamitin ko tong aking Pro HD, ano ba to? Amplify 35 palette. So, ang kukunin kong shade guys dito is parang medyo light lang. Kuha kayo ng mga brushes nyo dyan. So, kukuha lang ako ng, diba? Dahil sa sobrang daming brushes guys, hindi ko alam kung ano yung gagamitin ko. Ayan. Kukuha lang ako ng brushes guys. Ito. And kukunin ko itong pinaka-light na shade na to. Kukunin ko lang yung pinaka-light shade na yan. And ilalagay ko siya dito sa aking wait. Kailangan pala natin maglagay ng concealer sa ating mata para mas madikit yung ating Mag-proceed na tayo sa ating pinaka-eye makeup guys. So, gagawin ko is parang dito lang. Very smooth lang na kahit nyo lang pinaka-light color niyan. Parang neutral colors lang siguro itong magawin natin. Mag-focus tayo sa parang, ayan, may nakalimutan na naman ako. Before pala tayo, syempre guys, mag-set ng ating eye makeup for this makeup look guys. Kuha muna ako ng tape. Ayan guys. Tapos ko nang iset yung ating pinaka. Ayan. Then, ayan, i-blend ko na yung ating pinaka first color ng ating after nyan guys, kukuha pa ako ng isang brush
makeup brushes para pumuha pa ulit ng isang mas dark. Kunyari, ito mas light brown. Yung mas dark brown. So, yun guys, tapos ko nang iset yung ating pinaka eyeshadow. So, magpuproceed na tayo sa ating eyeliner. So, ang gagamitin ko guys na eyeliner is itong MAC ko na eyeliner. So, yung ating eyeliner guys, dapat parang medyo pataas. Hindi ko alam guys kung tama itong ginagawa ko. Okay guys, maglalagay lang ako ng mala shimmery sa aking dito sa part na to. Tapos na ako sa aking eye makeup guys. So, maglalagay lang ako ng mascara. And isiset ko na yung ating pinaka fall eye dyan sa ating eye. So, ayan. Magbabalik ako. That's it guys. So, ito na yung ating pinaka final eye makeup look. So, ayan. Magpuproceed ako sa ating blush also. So, that's it guys. Ito na yung ating pinaka-face makeup look. So, ayan, magpapalit lang ako ng damit and ayun, i-montage ko na tong ating pinaka-makeup look natin for today. So, that's it guys. So, ito na yung ating pinaka-final look for today guys. Ang ating Mala Foxy Eyes makeup look guys. And ayun, thank you for watching this video guys. And before I end this video guys, syempre, huwag niyong kalimutang mag-subscribe and i-click yung notification bell guys para ma-update kayo sa mga videos na upload ko. And huwag niyo na rin kalimutang i-like and i-share tong video na to sa mga kakilala niyo gustong matutong mag-makeup, sa mga ginagawa kong makeup look na ma-share ko sa kanila to. Kaya, ayun, thank you for watching. And kung may mga suggestion, makeup look pa kayo, just comment below. And kung ano yung masasabi niyo sa ating pinaka-final look for today, guys, just comment below lang. Kaya, ayun, thank you for watching, guys. And see you on my next vlog. Bye!